Kinahanglan yung makita na ko kung asawa ron mga panahon na. Jesus, naapil o kaanon sa baha. Pila nag-adlaw, wagin ba? Makita akong asawa na missing yun sa hangtong-santo na akong asawa. Paitan yung kitanga, oy. Kinahanglan, wagin makatabang na ko ani. Kinahanglan nga, ako mapapangita kung asla pita nun ang pangalan akong asawa. Basig na ano na gitong maayo ron. Patay baho na gitong asawa. Kita ditong bagyong tino, eh. Mauri, himda ka nag-gisuro kong maayo. Ako mga butang, puro itong kaanod. Wow, TV. Wala na ko TV, bukul-bukul lang mo na. Ako, mga dalang bag na sa mga asawa mo. Kita din ko. Ay, tutong ka, kumusta ka sila rito ron? Pinangalan ko ba tutong, patabang ko pangita sa asawa ka. Bahala ko ay balay! Bahala ko butang, kapatante! Makita na kong asawa! Kompleto na kong koral. Wala problema. Besig mo balik pa ng bagyo na kinakusgan ron. Di ko madlok. Kaya ang bagyo rin madlok sa kong nagway. Bakala na. Ni bahara ba? Purbida na bang naghanang na nga anod. Mga hayop. Mga ilaga. Uban pang mga malang mananap. Ang number 1 din nga anod. So akong makitaan. Doon na yung sa kababay nagkapakapa. Nangayo pagtabang. Pero wa ko katabang kay mahadlok sa kong lumos. Wa na raman yung nagwaya ng kalibutan na. Oy! Bay! Nauli na rin kakikasaw na Amerika, bay! Nauli kong gadali, bay! Mga pagpagtupan ko sa iloplano, karong adlawa na yun, ano ba? Oo! Sabi nga, pagkaulian mo, kaya pindak ko ang bagyo dili, bay! Sino'y Tino? Nagdandangan! Bay, pag-abot ako sa balay, bay, wala na ang asawa na ko dito! Hurutan ng butang! Hurutan ng mga pinggan! Hurutan ng mga baso! Mga plato! Hurutan na! At ang asawa na apel pa! Ako, bay! Da ako'y nakitaan rin nga babae niya, anang ka na sa paa, bay! Ayaw, di mo! Nagkamang-kamang niya, nagsigil-tingol niya, help me, imas! Help me, imas! Anak, nang-English ya? Oo! Tinutuan mo gusto na kong asawahan akong in-English ko! Kung na nga mauto kong asawa, buhay pa karon bay! Mura ka to, buhi pa to, kaya nagsige magsiyagis. Karon og nabangalan to siya, na dito sa kinaubsan. Itong naibalay nga korting gamaya. Itong upaw at takiya ba? Nakadungog ko sa kong istorya nga nakapulit ko na siya babae. Mayroon tayong tao. Oh, pag ang asawa, ba't ko naman siya katultol na yung tao sa balay pa? Matay karabir magitong asawahan mo, dakor ba sa itong kugaran, tulpida? Ita ba? Sus, ano mo lang mawadang? Uli gini ko ba? Kaya hikap ko sa ubon. Sa hikapon na ko niya. Ano naman? Ari lagas kong hupon ba yun? Mamaon doon. Ano to? Ikunin ko ba? O sige, ikaw na ito kay mag-ayo ko na kong koral. Asa may labalay? Ano ba yan na nabaka? Ano ka po? Tumoy. Mauna ka ha? Amawan ko na. O pero makamot sa Amerika. Muhikap naman sa ubon. Wala na ba asawa? Padahay kong koral ay. Kudo nga, napunta ko kunin mo sa sofa. Siyempre, ako nakakatang magugudri ko sa kanang gusto mo kayang baha. Siyempre, nakasulti ko nga na ano ka. Oo na nga yan. I love you. I love you. To. Kanindog yun eh. Bisan, saging, basaraping. Pati din na ako ng kanya din dito. Hindi ko magmahal sila. Ibawa ka nga di pangalaan man ito ayo. Dako ko na siya. Wala nga. Hindi ka magmahal ako. Muna nga. Ari na ko nito. Oo, siyempre. Alam sa akin. Ako lang na rin tao. Bye! Oh, Ay, bye! Oh, Ang tao doon magsaging nila sa akong asawa. ha? Dahil, Ay, mga asawa. dahil, nalimot ka na ako. Ako ang iyong asawa. uy, alim mo ko, iwan ako kailan. Naadon lang ka sa baha ko. Wala ka kaila. Nalimot na ka. Ako yung bala. Nag-inom doon pa. Wala na, na-amnesia kong kadiyot. Taon pa uli sa itong balay. Dahil kayo pa uli sa Saudi America. Ako yung bala. Naadon lagi ka sa baha. Nalimot na ka. Ayaw pag ang mga asawa. Ano naman? Nakay-bilis niya nga mga asawa. Mauli akong asawa. Mauli akong asawa. Hoy! Dili na ko ni mga asawa! Anod ko! Anod! Yaw na yun. Ano ni? Ako rin. Nga nang mauli mo ko, Dili na ko mauli sa tuwa. Sana ba mauli ko nga?
Dako kaya imo nga ana ra ka ka. Bisan pag naanod ka kapila, ang importante nga, di kaya kung asawa, complete. Dili lagi ko. Dili ko aray na ko dili. Dili na mo kay mabawi niya. Dili na lagi ko mo asawa. Kaya ano lagi ko. Natagbaw kay ko panik ko yung saging nga nga ano pod. Mo nang among kaon. Bahala ka. Dalag sagi mo sa lang. Patyon ka. Ha, patyon. Ayo. Ano ba mo na? Ayaw na ano kay. Magpilit ka na ito. Makinuno kay Mindwa.